Nitong mga nakaraang linggo, pumutok ang pangalan nitong si Pantalyon Alvarez dahil sa samot-saring mga walang kwentang pinagsasasabi nito sa harapan po ng publiko. Partikular ang panawagan na ihiwalay ang Mindanao sa Luzon at Visayas at yung pinakahuli, yung panawagan niya po sa ating mga kasundaluhan na i ang support sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. At ito naman po ay napanood na natin sa iba't ibang mga balita. Kasama po ngayon, pinakalates diyan, ay ang pagsasampa po ng kaso sa Committee on Ethics diyan po sa House of Representatives. Tunghayan po natin ang balita na hatid ni Sir Mike Abe, kaugnay po niyan. Ito, kilala niyo? Kilala po niyo siya? Siya po yung dating speaker, Antalyon Alvarez at congressman ng Davao del Norte. Siya po ay isasalang na sa committee o ethics committee ng kongreso dahil meron na pong resolusyon ang kongreso at siya ay iimbestigahan na sa kanyang mga sinasabing hindi daw po katanggap-tanggap bilang congressman, bilang opisyal ng pamahalaan. Makatuwiran ba ang gagawing investigasyon dito kay Congressman Alvarez. Siyempre, kung ikaw ay Pilipino na nagmamahal sa Pilipinas at sa binigay na mandato sa kasalukuyang Pangulo, makatwiran na makatwiran po yan. Dahil unang-una, walang sino mang Pilipino ang dapat nananawagan na ihiwalay ang anumang bahagi ng teritoryo nito sa Pilipinas. Yan po ay isang unconstitutional at hindi po yan dapat sinasabi ng kahit sino man lalong-lalo lalo na mula po sa isang kongresista at isang abogado. Dapat kayong mga abogado, mas alam nyo po iyan dahil kayo po ang nakakaalam ng batas. Pero itong si Pantalyon Alvarez, mukhang nakakalimut po yata ito dahil sa kanyang mga political na interes, mga motivation niya na ginagamit niya diyan para magsalita ng hindi maganda sa harapan po ng publiko. Pinakahuli po diyan yung pagsasite niya po ng mga salita na i ang support ng ating Armed Forces of the Philippines para mapilitan daw po ang ating Pangulong Bongbong Marcos na mag na lamang at maupo bilang Pangulo ito pong Vice President na si Sara Duterte. Ang tanong na lamang sa ating ngayon, ano kaya ang magiging direksyon na tatahakin ng Committee on Ethics na yan sa House of Representatives? Ito po kaya ay matutulad kay Congressman Arnold Potebes na Tinanggal po dyan sa kongreso. Pero hindi pa natin alam ngayon yan kasi hindi naman po ganoon kabigat kumpara doon sa ginawa nitong si Arnold Potebes. Baka maaaring isuspend lamang o kung ano man. Ano? But I am hoping na maging makatwiran ang gagawin po ng ating House of Representatives at appropriate penalty should be given dito po kay Congressman Pantalyon Alvarez. Hindi po maikakaila na siya po talaga ay nanghimok sa ating mga kasundaluhan para po i ang support sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Tuloy po natin ang pakikinig dito po kay Mike Abe. Doon sa kanyang pagsasabi na dapat ang military ay mag-withdraw na ng support kay Pangulong Marcos. Kasi ito si Alvarez kasama ng mga lumalaban sa ating administrasyon ng grupo ni Duterte at Kibuloy. Yan. Tama yung binanggit na yan ni Mike Abe. Kasama ito si Pantalion Alvarez sa mga lumalaban sa kasalukuyang gobyerno. Pinangungunahan po yan ni Rodrigo Duterte. At ang mga infamous na personalidad dyan ay si Glenn Chong, kung saan nakakahiya po ang kanyang naging pananalita sapagkat pumapatol pala ito sa isang babae kung saan binantaan niya si First Lady na kanyang sasampalin kaliwat kanan kapag ka ito daw po ay kanyang makita. Ang tanong, kaya niya kayang gawin yon? Pangalawa, ito pong si Harry Roque na naturing ang international lawyer pero naniniwala po sa isang napakasinungaling na si Jonathan Morales. At dito natin isingit muna ang issue na yan. Itong si Jonathan Morales, ito po ay ang kasalukuyang ginagamit ng mga Duterte laban sa kasalukuyang gobyerno. Ang kanyang kasinungalingan ay in-entertain nitong si Ronald De La Rosa sa Senado. At doon binigyan niya ng quote-unquote safe place ayon kay Antonio Trillanes para makapagsalita itong si, an, itong si Jonathan Morales ng kanyang mga kasinungalingan. By the way, si Jonathan Morales wala po itong kredibilidad. Kaya kung ang paglalabanan po ay institusyon kung saan nandyaan sa ating gobyerno ang pinag-uusapan, eh dapat si Senator Ronald De La Rosa maniniwala sa institusyon, hindi po sa isang disgraced PIDEA agent. Bakit? Ito po ay tinanggal sa pagka-ahente ng Philippine Drug Enforcement Agency dahil po siya ay sinungaling for being dishonest, grave misconduct, and conduct prejudicial to the best interest of the service. At meron din po itong kinakaharap na kasong false testimony sa ating hukuman. Sa madaling salita, ito po ay inaasahan ng magsisinungaling sa napakaraming pagkakataon. At hindi naman po ibig sabihin na kapag ka ang tao ay dire-diretso lamang sa pagsasalita, ay nagsasabi na kagad ng katotohanan. Yan kasi ang nagiging batayan nitong si Senator Ronald De La Rosa kung bakit niya sinasabi ngayon sa harapan ng publiko na deadlock ang laban daw po doon sa committee. Bakit deadlock? Ano yun? Tabla? Ha? Naniniwala siya at the same time, Diyan sa Pideya at kay Jonathan Morales. Alam po ninyo, Senator Ronald De La Rosa, kung kami hindi po nasa tama ang pag-iisip, ah, alam nyo na ang katumbas noon sa kabila, eh baka mapaniwala nyo po kami na ang basihan po ng authenticity of, the authenticity of a document ay yung punch hole na matatagpuan po sa isang dokumento. Kasi doon po lumalabas sa inyong mga pahayag na yung puncher hole po na yan ay magpapatunay na hindi daw po AI generated yung dokumento circulating online. Pero ang nakakapagtaka sa inyo, conclusively sinabi nyo po yan without even knowing kung meron po ba talagang physical documents. Kasi not even, hindi nyo nga po nakita yan physically. Di ba? Nagbabase lamang po kayo sa inyong opinion at yung puncher, puncher hole na yan sa photograph. Kaya hindi ko mawari kung kayo po ba talaga ay ginagamit ang inyo pong karanasan, kaalaman para lamang sabihin na kayo ay naniniwala dito kay Jonathan Morales at the same time naniniwala sa Philippine Drug Enforcement Agency. Ngayon, panoorin po natin ang pahayag po ng House of Representatives kaugnay po ng issue na yan. Tinanong po kasi sila ng isang reporter tungkol po dyan sa sinasabing nitong si Morales na adik daw po si Pangulong Bongbong Marcos. Ano po ang kasagutan dito ng ating mga kongresista? Panoorin po ninyo mga tol. Pinipilit ng isang nung Jonathan Morales, isang disgraced PDEA agent na totoo daw yung document. And sinasabi din ni Bato de la Rosa na totoo din daw yung document kasi daw nakapuncher. Ano mo sabi niyo po dito dito sa issue ng sinasabing pagiging drug addict daw ng ating Pangulo. Kasi pinipilit ng mga pro-Duterte na addict daw si President uh, Marcos. Binidin nila ito. Ako man sabi niyo po dito. I won't even dignify the comment about the President. No? But just with what happened during the hearing, uh, it's one man's <laughs> word against the system that You know, we we have confirmed that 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 the PDEA leadership has confirmed is electronic. Diba yung pro, promise ba yun? Yung plans and records or operations for Yung IMS system nila. Kung, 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 saan nakita nila, na, naipakita nila na hindi pwedeng singitan. At may serialized yung number niyan, sunod-sunod. So kumbaga objective information yon Ang sinabi ng isang may record ng ang credibility ay questionable sabihin na lang natin no? isang dismissed pedia pedia agent marahil kitang-kita naman ng taong bayan kung sino ang dapat pa naiwalaan hindi ko lang alam kung bakit yung ikasama nating senador yun ang gusto niyang paniwalaan ano? pero ako siguro ito na yung ingay ng politika katulad po ng sinasabi ni congressman Asidre hindi rin natin alam bakit gustong paniwalaan nitong si Bato de la Rosa itong si Jonathan Morales. Kaya kung speculations po ang pag-uusapan po natin, ito po ay uugma doon po sa relasyon itong si de la Rosa sa mga Duterte. Hindi naman po maikakaila na itong si de la Rosa ay talagang ang loyalty po nito para sa mga Duterte. Kahit anong sabihin niya na ang loyalty niya ay para sa bansa at sa, Pilip at sa mga Pilipino, Mahirap pong paniwalaan yon dahil alam naman po natin ang naging takbo ng karir nitong si Ronald De La Rosa. Ito po ay naging chief of police or city director ng Davao City Police Office sa panahon po ni Rodrigo Duterte dyan po sa Davao. At nang maupo bilang Pangulo ng Pilipinas itong si Rodrigo Duterte, ito po ay kanyang itinalaga na hepe ng pambansang pulisya ng Pilipinas. nung panahon po ng halalan, kahit taliwas po sa rules and regulation ng ating mga kapulisan na maging partisan pagdating po sa politika, pinili po nitong si Ronald De La Rosa na publicly ipakita ang kanyang suporta sa noon ay kumakandidato pa lamang na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Matapos ang kanyang panunungkulan bilang chief PNP, ay siya naman pong pag-appoint sa kanya sa Bureau of Correction bilang Director General at siya po ay nag-decide na kumandidato noong 2019 sa pagkasenador na nalo sa tulong din po ng mga Duterte. Kaya malinaw na malinaw po dito na ang loyalty po nito ay sa mga Duterte. At alam po ninyo, isa pa po sa nakakapagtaka dito kung bakit natin sinasabi na ganito ang kanyang ginagawa ngayon ay dahil ayon mismo sa dating senador, sinorkat nitong si Ronald De La Rosa ang proseso pagdating sa paghir ng mga issue sa committee. Hindi daw po ito dumaan sa betting process. Napakabilis po ng pangyayari dito. Walang preliminary research and preliminary investigation ay sinagawa at automatically pinaupo sa committee ito pong si Jonathan Morales na ngayon saksakan po ng kasinungalingan ng pinagsasabi sa harapan po ng publiko. Kaya ipinapaalala ko lamang po sa inyo mga tol, lahat ng mga Duterte allies sa politika, at even ang mga Duterte, wag na po sana nating iboto sa anumang posisyon sa ating gobyerno. Ngayon, kung yung mga taga City of Davao gusto po nilang iupo pa rin ang mga Duterte doon sa kanilang lugar, sila na po ang bahalang mag-decide doon. Pero tayong mga Pilipino na wala po dyan sa City of Davao, wag po tayong magkakamali na bumoto ng mga Duterte at ng mga kaalyado po nito. Tuloy po natin ang pakikinig dito po kay Congressman Asidre. Na dapat nating iwasan ako ah uh, para sa akin no nakakapagtaka din uh, kasi nga kung titingnan mo yung dalawang panig uh, isa po si yung former uh, agent ng PDEA na nagsasabi na totoo itong dokumentong ito at ito naman yung mismong PDEA na yung mismong ahensya na ang nagsasabi na walang kapatal may basher kaya So, as a final note, um, Ma'am Vice President, uh, could you just uh, give us your thoughts on the State of the Nation address? Um, yes. So, initially, uh, the Sona, the, SON, the State of the Nation of uh, President Marcos, I think uh, everyone or many of those who do not understand economic numbers were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech. That's, that was, I think, the reason why it, take, it took it took, a, it took a long time for people to start clapping, because uh, the economic part was uh, in the uh, beginning, and many people really do not understand economic numbers. But uh, and um, another um, observation of mine uh, was uh, immediately after the. Uh, speech uh, of the president while I was going home. I was talking to one of our writers in my office and I told him that I really liked how the speech was written because I do not write that way and I truly appreciated uh, the form uh, that that speech was um, composed. And um, as a cabinet secretary, and one who is the other, the other half of the UNI team, I would say that uh, the state of the nation of uh, address of President Marcos was on point and perfect. Thank you. Hanggang ganyan lang ang kakayahan ng mga DD sheets eh. Kaya wag po tayong magkakamaling bumoto mga tol ha. Ah. Ngayon tuloy po natin ang pakikinig dito po sa mga matatalinong kongresista. Hanan yung dokumentong yan peke yan, non-existent yung dokumento na yan. So, kanino ka po maniniwala? So, you're, kung hindi ka maniniwala sa mismong ahensya, you're questioning the integrity of the whole institution and the whole agency itself. Yon ang problema sa iyo, Senator Ronald De La Rosa. Hindi pa pwedeng maniwala ka sa dalawang parte na yan. Either maniwala ka kay Jonathan Morales o sa PIDEA. Pero ikaw ay dating dating Hepe ng Pambansang Polisya ng Pilipinas, alam mo ang proseso. Pero bakit mas pinipili mong paniwalaan ang dalawa? PIDEA at saka ang itong si Jonathan Morales na napakasinungaling. Dapat sa Pideya ka lang maniwala. Kasi institusyon na ang nagsasalita. Pag hindi ka naniwala sa Pideya, parang kine-question mo ang institusyon mismo. And that's Mano, something uh, coming from a former... Uh, PNP chief po ng ating uh, senator. Uh, it's something that he needs to, you know, he needs to trust the agency. Okay, yeah. And ito po, disgrace agent na bakit po tayo maniniwala sa sinasabi niya. And sa ngayong panahon na talaga, napakadaling mag-fabricate ng mga dokumento online. Even there's so much technology ngayon po, nakakatakot na nga po online ngayon eh. Dahil hindi natin ano kung anong paniniwalaan natin. Hindi, talagang kailangan nating suriin mabuti ang nakikita natin online dahil napakahirap na talaga makita kung ano yung totoo at ano yung hindi. So, ang daling uh, ang dali pong i-fabricate ng ganung dokumento na hindi porket may punch hole o may mga data doon or may mga, uh, dun, or may mga uh, information doon na posible ay totoo, hindi ibig sabihin totoo na kagad yung dokumentong yun. Eh mismo yung ahensya na pong nagsasabi na hindi nga ito totoo. Bakit natin papaniwalaan ng uh, ang mga taong dati nang na may may bahid sa kanilang uh, history, may bahid Pakinggan mo yan, ha? Ronald De La Rosa, senator. <laughs> Kasi, ewang ko kung kayo po ba ay uh, nag-iisip talaga dito ng tama o nagiging parte kayo ng grand plan ng mga Duterte laban sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Kasi alam niyo mga tol, hindi nila, excuse me, may kakaila na talagang planado ngayon ng ginagawa ng mga Duterte na ito at supporter nito laban sa Marcos administration. Ang kanilang layunin, patalsikin si Pangulong Bongbong Marcos kailan ang tamang panahon, starting July 1, dapat mangyari na. Kasi pag nangyari yan, magiging pangulo itong si Sara Duterte at eligible pa siya for election sa 2028, another 10 years. Di ba? Another 10 years dahil ang unang gumawa niyan, itong si Makapagal Arroyo. Kaya nga, hindi talaga mawawala sa isipan natin. Unang-una, magkaibigan niyan dalawa. Eh sabi nga, sabihin mo sa akin kung sino ang iyong kaibigan at sasabihin ko sa iyo kung sino ka. Diba? Kasabihan po yun. Tuloy po tayo dito kahit na sa kanilang uh, career. Diba, bakit tayo maniniwala sa taong gano'n? Para sa akin po, napakadaling i-distinguish kung sino po nagsasabi rin ng totoo at sino nagsasabi ng kasinungalingan. Thank you. If I may add lang. sige, oh, sige. But... If I may add, nakakalungkot lang no, minsan na ang ihinge ng politika umabot na sa level ng ganito. Uh, meron tayong presidente na napakasipag at mula nung umupo sa... Adidinig nyo yan. Kung bukas lamang ang isipan ninyo, kitang-kita natin yan. Even ang mga dilaw at pink nakikita yan. Hindi man lahat. Pero marami ngayon tayong nakikilala ng mga dilaw at pink at na-appreciate po nila ang ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos. Yung mga dating kritiko ni Pangulong Bongbong Marcos ng dilaw at pink, sila ay patuloy din naman nagko-constructive co critics sa ating Pangulo. Pero ina-appreciate nila yung mga magagandang ginagawa po ni Pangulong Bongbong Marcos. Ngunit sa mga DD sheets, ewan ko kung anong uri ng tao ang mga ito dahil para sa kanilang paniniwala, katulad nitong si Lorraine Badoy, isingit ko lang, naalala ko siya, sabi niya, walang hiya daw po ang ating First Lady at ang ating Pangulong Bongbong Marcos at mga magnanakaw ang mga Marcos. Wala daw ginawa kung hindi magparty-party at hindi daw po inaatupag ang tumulong sa mga kababayan nating Pilipino mukhang hindi niya talaga nakikita kung ano po ang ginagawa ng ating Pangulo sa kasalukuyan. At napakarami po no, na hindi na po natin muna iisa't isahin sa ngayon, kaya patuloy po nating pakinggan ito pong si Congressman Asidre pwesto ay tuloy-tuloy ang kanyang pagtrabaho para maiangat ng buhay ng ating mga kababayan. Pero merong iilan na talang patuloy. Na so hindi as na a final note, um, Ma'am Vice President, uh, could you just uh, give us your thoughts on the State of the Nation address? Um, yes. So initially, Uh, the SONA, the, son, the State of the Nation of uh, President Marcos, I think uh, everyone Or many of those who do not understand economic numbers were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech. That's, that was, I think, the reason why it, take, it, took a, it took a long time for people to start clapping because uh, the economic part was uh, in the uh, beginning, and many people really do not understand economic numbers. But, uh, and um, another um, observation of mine uh, was uh, immediately after the uh, speech uh, of the president, while I was going home, I was talking to one of our writers in my office, and I told him that I really liked how the speech was written because I do not write that way, and I truly appreciated uh, the form uh, that that speech was. Um, compost and um, as a cabinet secretary and one who is the other the other half of the unity team i would say that uh, the state of the nation of uh, address of president marcos was on point and perfect thank you sabi nitong hindi ko mabasa ang pangalan sus paulit-ulit sayang yung topic unang-una hindi masasayang ang topic kung ikaw ay magpo-focus. Pangalawa, ang layunin natin, huwag iboto ang mga Duterte at ang mga allies nito. Ang paulit-ulit na pagpapakita sa harapan ng publiko ng itok-itok na yan ay maaaring magbuka sa iba para magising sa katotohanan na itong si Vice President Sara Duterte ay limitado ang kakayahan o sa madaling salita, mahina. Kaya gamitin po ninyo ang inyong pangunawa rito. Kung ayaw nyo pong manood sa akin dahil po paulit-ulit So be it, wala pong problema dyan. Hindi po natin yan pinipilit sa inyo. At pangatlo, yan po ang pinakamabisang kaparaanan para ang mga basher natin dito sa ating programa ay malusaw. O, ngayon, kung naiinis kayo dyan, e eh baka isa po kayo sa mga naiinis na makita o baka isa kayo sa mga sumusuporta sa mga Duterte kaya nabubuisit kayong pinapaulit-ulit po natin yan. Ngayon, dako po tayo muli dito po sa sinasabi ni Congressman Asidre. Na ibagsak, uh, pababa ang ating bansa. At sana ho'y pagmatsag po ang ating mga kababayan, ang ating mga kapapilipino, makita nila sino yung para sa ikabubuti natin at sino yung nag lang para, para Paba. sa mga pasarili niyang pa-interes. Ngayon, balik tayo dito po kay Pantalyon Alvarez. Pakinggan po natin patuloy ang opinion dito nitong si Mike Abe. Mga taga Davao. Okay? Dahil dyan, may congressman po na hindi na nakatiis at nag-file na ng resolution para isa lang sa komite. So lumalabas, hindi lang pala itong isyo ng kanyang panawagan sa military na mag-withdraw ng support sa Commander-in-Chief President Marcos kung hindi pati yung isyo na nagplano siya na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas ay aalamin niya sa kanya. Kasi yung kung dalawang iso ito, parehong unethical, parehong kung hindi katanggap-tanggap sa isang government official na pinapasweldo ng taong bayan, tapos ang panawagan, ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Na... O, i-address natin ito. Maayos naman to eh. Sabi niya, Sir, with your respect, I don't know you, but asking yourself why Mr. Morales was in the Senate, first and foremost, you should know the reason. And he was there to testify that the document, ano po yung sasabihin nyo pa? Now, ganito yan, A na. Unang-una, ang issue ay sinasabi ng mga DDS, DDS sheets, na umagamit ng illegal na droga si Pangulong Bongbong Marcos. Napakatagal nilang sinabi yan. Una, video. Hindi nila mailabas ang video to the extent na naka-compromise ngayon sila sa publiko. Tapos, dumating ngayon yung mga documents sa pag sa posesyon nitong si Maharluka at ipinakita niya ito sa publiko. Ang tanong, ang mga documents ba na yon ay of national interest or concern? ba diba? Simpleng sagot, hindi po. Yon ay pamumulitika ng isang nagpapakalat ng fake news. Kaya bakit mo ito Imbi iimbestigahan agad-agaran sa Senado. Alam mo ba ang salitang moto proprio in? Ha? Tinatagalog ko ang pagsagot ko sa iyo kahit nag ingles ka sa kasi mas marami ang nangangailangan na Tagalog ang pagsasalita natin dito. Kaya sana maunawaan mo. Ha? Alam mo ang ibig sabihin ng moto proprio on his own initiative. At hindi pe pwedeng on his own initiative lamang, e eh, sasalang na kagad sa committee ang isang issue na saksakan ng kasinungalingan. Bakit? Kailangan dumaan po ito sa tamang proseso. Betting process ang tawag doon. Sa betting process, merong preliminary research or investigation. Ipinaliwanag sa atin ito ng mga senador, particular ang dating senador na si Antonio Trillanes. Dumaan ba ito sa prosesong ganon? Hindi. Dahil si Senator Ronald De La Rosa mismo ang nag-reveal ng katotohanan. Ano ang katotohanan? Dumating sa kanya ang sulat which is hindi dapat sa kanya muna. At least sana sa Senado or sa institusyon mismo. Pero direkta kagad sa kanya at sabi niya hindi niya kagad ito na atupag kasi bakasyon. Pero antimano nung mabasa niya without even betting that information naglabas kagad siya ng notice of hearing. On April 25, 2024, lumabas ang notice of hearing at ito nga ang pecha ay April 30 kung hindi ako nagkakamali. Ganon kabilis eh. Ngayon nakikita mo ang reason? Hindi dahil para patutuhanan nitong si Jonathan Morales ang dokumento kung hindi ikalat nila sa kanilang mga kasinungalingan na si Pangulong Bongbong Marcos ay isang adik at saka si Maricel Soriano without even proving with evidence ang kanilang mga sinasabi. Jonathan Morales just stated ng mga kasinungalingan. Ngayon, hindi natin masasabing yon ay may katotohanan sapagkat walang sa walang corroborative evidence na sinasabi niya na yon ay totoo kung hindi pawang mga salita niya lamang. Binara nga siya ng Philippine Drug Enforcement Agency, di ba? Sabi sa kanya o sa chairperson, nandoon sila at sinasabi ang mga katotohanan coupled with documentary evidence. Pero anong nangyari? Mas pinaniniwalaan pa ni Ronald De La Rosa si Jonathan Morales na wala namang ebidensya kung hindi kanyang salita lamang. Ngayon, kung pilosopuhan ng pag-uusapan natin in, ganito yan kasimple. Sabi ninyo, naniniwala kayo kay Jonathan Morales dahil sinasabi niya ang totoo. E ngayon, si Arturo Las Cañas, nagsasabi ng testimonya niya sa harapan ng publiko. Kung gano'n ang lohikan nyo, dapat paniwalaan nyo rin si Arturo Las Cañas, na itong si Rodrigo Duterte ayon sa testimonya ni Arturo Las Cañas, ay mamamatay tao, lord of all drug lords, the most dangerous person in the southern hemisphere at higit sa lahat, he is a monster. Ayon yan kay Arturo Las Cañas. Kaya huwag kayong maging double standard. Ako nung, pini, nung nireaksyonan ko si Arturo Las Cañas, I let my audience, the public decide kung sila ba ay maniniwala o hindi kay Arturo Las Cañas And let the people decide kung sino ang paniniwalaan namin. Ngayon, kami naniniwala na si itong si Jonathan Morales ay hindi nagsasabi ng katotohanan. Problema ba sa inyo yon? Kung problema sa inyo yon, it's up to you to prove na si Pangulong Bongbong Marcos ay isang adik. Hindi the other way around. Parang ang nangyayari sa inyo, mag-aakusa kayo, pero yung inaakusahan ninyo ang magpapatunay sa akusasyon na hindi totoo yung sinasabi ninyo. Baligtad kayo. Kung gaano ka baligtad ang utak ng mga DD sheets, I am not saying na ikaw yan, Ayn, pero ganoon ka baligtad ang mga paniniwala ng mga DD sheets. Ngayon, tuloy po tayo dito sa pakikinig kay Sir Mike Abe. Labab sa saligang batas pag-withdraw ng support ng military sa gobyerno labag din sa batas yan. Yan ay may pagkasidisyon o inciting to sedition. Kaya iniimbestiga na nga siya ng DOJ na pwedeng may pagka pwede siyang kasuhan ng sedition o panggugulo na. Tama. Ha? Tayo nag-aantay na lamang ng resulta dyan sa ginawang investigasyon ng Department of Justice. But we are hoping na talagang merong maturuan po ng leksyon dito. Kasi Kitang-kita naman natin eh na meron talagang paglabag sa batas. Kahit tayo hindi mga abogado, ako, isa po akong criminologist. I know the elements of a criminal act. Ha? Huh? At kitang-kita ko doon na meron talagang paglabag sa batas itong si Pantalyon Alvarez. Kaya sana masampahan po ito ng kaso. Ngayon, hayaan natin ang korte ang mag-decide kung siya ba ay guilty or not guilty. After all, sinasabi naman itong si Pantaleon Alvarez, handa niyang harapin ang mga kasong ibabato sa kanya. O, kaya sa mga sinasabi natin ngayon dito mga tol, sa napapanood po natin kay Mike Abe, panoorin niyo po ng buo ang video na yan, isa lamang po ang konklusyon natin dito. Lahat ng mga Duterte at mga kaalyado nito, wag po natin iboboto sa darating po na 2025 senatorial election. At even sa mga local positions, wag po natin ibuboto lahat po ng isusulong nila. Siguraduhin po natin na ang mga iahalal po natin ng na mga politiko sa hinaharap ay yung talagang ang layunin ay para sa bansa at sa bawat Pilipino. Hindi po para mag-serve sa interest ng mga Duterte. O, ngayon, sasabihin niyo maaga kami na mumulitika. Ganun talaga. After all, hindi kami party sa anumang political group. Ha, kami po ay isang ordinaryong Pilipino lamang at alam naman natin sa politika dalawang uri ang pangangampanya. Mangangampanya ka para iboto ang iyong sinusuportahan at mangangampanya ka para huwag iboto ang kalaban ng iyong sinusuportahan.